Psalm 126 verse 3, the Lord has done great things for us and we are filled with joy. And welcome back to my YouTube channel. Hi! Hello guys! So welcome back to our YouTube channel. So for today, this is the continuation of car vlogs. So guys, meron akong binili sa Lazada para sa accessories ng aming kotse. Okay, so bumili ako ng car steering wheel cover sa Lazada worth 475 pesos. So surpresahin natin mamaya si Jack pag uwi niya dahil parang last week pa niya ina-add to cart yung ano to dito, yung steering wheel cover niya. So, bago natin i-surprise si Jack, pero ipaprank natin siya, di ba? Kunwari, merong laman. Yun pala, ano ba? So, yan. I-unbox natin ngayon. And let's see kung worth it naman ba yung 475 pesos natin. And kung maganda bang bumili sa Lazada. So, let's see. So, mamaya, ipopost ko na lang dito na yung link ng shop sa Lazada para dun kayo bumili. And, ano bang pangalan ng shop nito? Gemos Car Shops. So, Gemos Car Shops sa Lazada. Search nyo siya doon. Follow nyo yung shop niya. And, napakabilis. Kasi, nung Friday ko lang binili. So, 2 days yung processing niya. Ay, Friday? Thursday pala. So, parang 2 days lang. Andiyan dyan na. Gulat na gulat ako. Kala ko merong pizza. Kasi nga, di ba? Yan o. Rectangular siya. Ay, rectangular. Square shape. Square shape siya. Yan. So, guys, ang tagal natin hindi nag-unbox ngayon. Kasi nagpaayos ako ng bahay. Wow! Di ba? Ang yaman. Yan. So, kung makikita nyo, white background tayo. Hindi tayo gumagamit ng blue screen today. Kasi nga, nagpaayos ang lola ninyo ng bahay. So, yan. Ito na. So, dito ang steering wheel cover. Ano ba to? Japanese, Chinese. Chinese to. Tingnan natin kung maganda nga bang bumili sa Lazada ng wheel cover natin. Kasi si Jack, gusto niyang bago. Or ewan ko ba doon, ang OC niya masyado. Gusto niyang bumili. Yung sabi niya, bumili kami ng kotse tapos end na doon yung expenses. Pero nung kala nakabili na kami, parang gusto niya ng dagdagan pa, lagyan pa ng accessories sa loob, sa labas, yung mga ganyan. Ewan ko ba? Yan. So, let's see. Wow! Ano to pala to? Pero hindi ko pa kasi nakikita. And, ayan, nakingay, di ba? Ayan, so babae kasi ako and hindi naman kasi ako car enthusiast. Ngayon pala ako naging car enthusiast. And, tingnan natin kung maganda. And later on, so si Jack na lang yung magi-install nito. Kasi hindi ako marunong. Check natin kung worth it bang ibigay kay Jack. Check natin yung material na ginamit. Okay, so let's see yung quality ng ating steering wheel cover. So, ito, nakikita nyo, yan. Gawa siya sa leather. Yan, so maganda siyang hawakan. Brum brum! So, another one is to, ang tawag dito? Gawa siya sa carbon fiber. Yan, maganda siya. Diba? And, maganda siya kasi hindi siya, ano tawag ito? Hindi matigas. Tama lang. Yan. Brum brum! So, next time, gawa naman tayo ng tutorial para, ay, joke lang. So, mamaya hintayin natin si Jack umuwi and then siya na mag-i-install nito. Come on, let's go! Yan, so ba umuulan ngayon.
Ako. May surprise ako. Ito, pizza. Saan yan? Hindi ko alam. Gusto mo ah. Ayun na. Malamang. Yung mga gagabihin na eh. Ano mo ko ano yan? Nandiyan na sa pangalan, di ba? Ito naman, di lang nag-iisip. Pizza Lazada? Oo. Di ba yun yung in-add to cart mo? Masaya ka? Ganda. At parang hindi halata. Matatalon pa. Bayaran mo yan ah. Ang kapalit nito. Wala, bayaran mo nga. Ganda. Lagay ko na. Sure. Sige, install mo na. Come on. Okay lang. Ayan. So, install na ni Jack yung bago niya steering wheel cover. Open mo yung ilaw. Ayan. So, bagong-bago mga kaibigan. May foam pa. Nagustuhan mo ba yung color? Oo. Mas maganda. Punasan na ba ito? Oo naman, syempre, gamit ang Ambipure Fabric Extra Strength. So, it removes 99.9% of germs. Gamit ang, from the makers of Safeguard. Okay na? Sige. Ano ba tayo? Kasya ba? Hindi ko alam. Baka kailangan mo lang ano, naikabit mo na? Yan ang higpit. Bagong-bago. For only 475 pesos. Ganda. Suwabe. Yung tupi niya. Ikaw mo lang. I-fit na mo mabuti. Okay, so ano masasabi mo sa yung bagong accessories ng car? Ganda. Malambot sa kamay. Yun lang. Parang Ala kang sabihin. Thank you. Ano sa palagay mo? Maganda ba? Comfortable ba? Malambot. Maganda sa kamay. Sulit naman ba? Malambot eh. Parang foam. Foam na leather. Rate mo naman out of 5. 5. 5, wow.